Good afternoon mga kalugaw. So papakita ko lang po sa inyo part ng aking business ay etong veggie ball. So ayan po. Masaya lang ako guys mga kalugaw kasi habang tumatagal medyo nagagamay ko na kung paano siya bilugin para maging kung paano maging balls yung veggie balls. Dati po kasi is merong flat, merong pa-square, iba-iba yung hugis. But this time around is, sabi nga nila is, practice makes you perfect. So, ayan po. Tsaka halos pare-parehas na po yung bilog ng mga ginagawa ko. So, yun lang po. Natutuwa lang po ako. Sana guys mapanood nyo to. So yan po yung aking lugaw store. Lay Lugaw Store. Lugaw Queen. So yun po. Inad ko siya para pandagdag kita together with kikiam and chicken balls and hotdog sandwich overload. Yun lang po guys, sana magustuhan nyo po yung panonood ng paggawa ko ng veggie balls. Ang maganda lang nito po, mga kalugaw, hindi siya matakaw sa mantika. So, lahat naman po yata tayo is, marami naman pong tutorial kung paano gumawa ng veggie balls. So, yun po. Ako po kasi is, pinapakita ko lang paano magbilog. So, yung ingredients naman yan is madali lang po. Meron niyang carrots and, importante, madaming carrots and kalabasa. To make, ano po, para mas maging, nabubulol na ako, sorry para mas maging healthy para sa mga bata. Yung mga nanay po kasi, may mga anak sila na hindi masyadong nagugulay. Dahil dito sa veggie balls ko, bumibili sila mga 10, mga 20 peraso para po sa mga anak nila. Napipeke nila yung mga anak nila kasi akala nila fish ball pero veggie balls po. Nakakakain sila ng healthy. So, yun lang po. Tulo pawis na po si Kalugaw. Balot na balot ako kasi super init po. Para ma-cover up lang po yung skin natin. Mabilis kasing makapagpaitim yung simoy ng hangin. Tapos yung tagus kasi yung init sa balat mo. Tapos nakasalang ka pa sa kalan. So, mapapansin nyo po is todo face mask po ako. Para po hindi rin masunog yung aking mukha. So, at the same time is hindi natin napapabayaan yung sarili natin. Especially food po kasi tayo So, kailangan talaga is naka-face mask kasi hindi maiwasan na may magtanong. So, syempre nagsasalita ka. Alam mo naman sa sarili mo na tumatalsik yung laway mo. Sorry but in reality, kailangan tayong mag-face mask. That's it guys. Thank you.